Okay, so, hello, good afternoon mga ka-friend, ka-YouTuber ko. Nandito na naman tayo sa channel ko ngayon. At eto, di ba nag-promise ako sa inyo na yung susunod natin gagawin is about glutathione na facial scrub with collagen. So, bali ito guys, kararating niya kanina. It is all the way from Korea guys, na yung product niya is galing siya sa Korea, and it is made of different kind of fruit. So maganda siya. So natural siya. Pwede siya actually, ito yung scrub na pwede sa buong katawan from head to toe. Lalo na dun sa may mga skin problems, 'di ba? Yung may mga scars, yan, yung mga peklat-peklat dun sa mga galing dahil sa pimples, yan. The best po ito. Kasi na-try ko to actually for I think mga 4 months or 6 months. Then maano kasi siya, mas kumbaga sa best seller ko actually siya. So ngayon ko lang siya ulit gagamitin sa akin dahil nag-out of stock ako. Then dumating siya. Then based sa supplier ko kasi, she gave me free. One canister free. So almost 250 ml yung binigay niya sa aking free dito. Kasi nga sabi niya, magaling ka i-endorse ko daw sa mga client kasi nakikita nga nila sa akin yung effect ng lahat ng product. So, this is now available on my shop. Yeah, sa Rodas Beauty Secrets. Yan. Available din po yung product sa akin. So, eto ipapakita ko sa inyo. Ito po yun siya guys. Bali, ito kasi very sticky siya. Yung granules niya kasi, nakahalo na din ang granules niya. Ayan, yung granules niya na scrub. Yeah. Then, you have to put 1 tablespoon of water. Pag kukuha kayo sa canister, lalagyan mo siya ng isang kutsarang tubig para ma-dissolve siya. Kasi yung serum niya dun sa granules niya is very pure pa siya. So, we need to add water. Yan. So, eto i-apply natin ito sa face ko lang. Then, mamaya siguro after i-ano ko din siya dito sa mga ko. So, unahin ko muna yung face ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano natin gawin sa face, then sa lieg, yan, ganyan. Then, sa braso natin. Kasi kanina naghalf-bath na ako kasi sobrang lamig ngayon sa Baguio. So, half-bath ako kanina ng hot water. So, ngayon, ipakita ko na sa inyo guys kung paano natin gagawin ito. And hopefully, magustuhan nyo din ang effect nito. Tingnan natin kung but it is very pure siya. Pwede siya sa mga nagti-teenager, dun sa mga, lalo di ba yung mga teenager na yung mga pimples nila meron na silang tinatawag na as in acne. Kasi sa adolescence period kasi, nag-iiba yung hormones, di ba? So, the more na nagpapalipat-lipat yung ng growth hormones nila, nagkakaroon sila ng pimples. Hindi yun sa pagkain ng mga mamantika, but then, it is hormonal. Yan, yung pagkakaroon ng pimples. Kaya pansin nyo, once na may darating na bunga ng dalaw yung girls, di ba lumalabas kasi nagsisecretion of yung dumi na lumalabas during menstruation is dumi ng maduduming dugo yun. So, may tendency na may lumalabas na mga pimples. So, ako kasi wala na kasi medyo na to. Medyo na talaga siya. Hindi lang medyo, as in treated na talaga siya pa. Kasi before open pores ako. But then my skin, talagang pino yung skin ko. So, pinakinis ko pa lalo siya.
doon sa mga product na ini-endorse ko sa mga clients ko. Sa kailangan natin silang gamitin bago natin i-endorse para at least alam natin ano ba yung nangyari, ano ba yung feeling ko, at ano ba yung mga, kung mayroon mang side effect, at least malalaman mo na bago mo i-endorse sa client. Pag nangyari yun sa kanya, alam natin kung ano natin sasabihin, 'di ba? So, guys, eto papakita ko na sa inyo yung gagawin natin. So, we need this again, yung spatula. Then, ano lang natin siya. Ilalagay. Yan. Ano natin siya din mamaya, scrub natin. Yan yung granules niya. Ayan. So, ganito lang yung pag-ano nito. So, bali yung 200 ml mo, matagal mong gagamitin yun kasi hindi ka naman araw-araw mag-ano nito. Sa katawan, pwede kung gusto nyo, everyday, pwede. Kasi ang granules niya, ganyan lang, oh. Parang, parang yung, ano lang, parang yung sugar lang yung kalalaki niya. So, ganyan lang natin siya. Then, ano ulit? Yan. So, kailangan din natin yung pantay din yung pagkaano natin, di ba? Yung serum niya, ang ganda. Saka ang bango niya, guys. Ang bango niya. Parang kumain ka ng halong-halong prutas. Yan, ganito lang sa liik. Tapos mag-hotdot na naman tayo. Then, ipapakita ko sa inyo ano bang effect. Yan. Kailangan natin ganyan. Sa dami ng ano ko, marami pa tayo guys, yung mga gusto magpa-body whitening. Mayroon din tayong product regarding dun sa mga body whitening na sinasabi. Marami tayo na on your own pwede nyong gawin sa bahay. Yan ang the best na ano natin gawin. Yung hindi ka nagagastos, bibili ka na lang ng product, then gagawin nyo sa bahay nyo on your own kasi kaya namang gawin eh. Kasi ako yun, ganun ang ginagawa ko yan. So, ito. Kasi di ba yung liig dapat pantay sa ano din. So, babad. Sa face kasi, kahit ilang oras pwede mo itong ibabad hanggang na matapos ka. So, I need to do this, lalagyan ko siya sa braso ko para tuloy-tuloy yung Ayan.
Doon sa may mga skin problem, the best po ito. Parang herbal medication na rin siya. Magaganda yung may mga kate-kate. The best din po ito. Kasi ako, lalo pag may mga kagat ng lamok, pag ako noon, inaano ko talaga nito para pantay yung ano mo. Cold waxing guys, if gusto nyong makita how to do cold waxing sa kilikili, pwede kong i-show yan sa inyo. Pag may ano sa akin, may mo model. I-ano natin. So, ayan ha. Ganun lang siya guys. So, ibababad ko lang to for 1 hour. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano ang resulta, kung gaano kalinis sa mukha at sa mga braso. Hindi mo kailangan mag-lotion actually after maganito ka. Hindi mo na kailangan mag-lotion. Kasi ang ganda ng effect niya. So guys, I have to wait for 1 hour. Kasi ibabad ko para hindi naman sayang yung gamot. So this is, ito yung pinakita ko sa inyo sa legs kasi hindi ko naman maipakita na kasi di ba alam niyo naman na CPR tayo dito. Pero, if I had a client na gusto, na willing mag-model sa akin by the next, siguro kung anong buwan or ano, ano ko sa inyo ng buo on how to do body scrub and body whitening, also the skin peeling. Yan, kung ano ang process ng skin peeling. So guys, balikan ko kayo after an hour. Okay, so have to shower pagkatapos ng 1 hour, then I'll be back para i-show ko sa inyo. Thank you. Hello, ito na. Hello! Ayan na, tapos na. Masarap sa mukha, masarap sa katawan. Ayan. So, maganda yung effect niya. Ayan. Maganda yung effect. Very, siya. Hindi siya dry. Very smooth siya. So, hindi mo na kailangan talaga mag-lotion pag ganun yung mga scrub mo. So, guys, maraming salamat sa palagi niyong pagsubaybay at sa pagsuporto sa lahat ng mga videos ko. Then, sana'y samahan niyo pa po ako sa mga susunod na araw tungkol naman sa iba pang mga beauty tips ko sa inyo guys. Maraming salamat. And don't forget to subscribe Bicolana Ako Vlog. And kindly comment below pag nilike nyo yung videos ko. At mag-comments lang po kayo doon. At pag may mga tanong kayo ay masasagot ko naman po. Maraming salamat. God bless everyone.